Bakit ba, Ma? Anak, parang awa mo na. Makinig ka kay Mama. Umuwi ka na. Hindi sa kinokontra kita, anak. Mahal ka lang ni Mama. Ayaw lang kitang mapahamak, anak. Mama, patawad. Sana pinakinggan kita. Sana nakinig ako sa lahat ng payo mo. Sana wala ako sa lugar na ito ngayon. Ate, pabili po. Ito po yung bayad. Miss, pwede mo magtanong? Alam mo ba yung bahay dito ni Franz? Sinong Franz? Napakalawak ng mundo. Sino bang Franz ang tinutukoy mo? Yung ba yung nag-work sa call center? Oo, siya nga. Katrabaho at kaibigan ko siya. Diretso ka lang. Pagkarating mo sa pangalawang kanto, pasok ka. Sa pangalawang bahay, doon ang bahay niya. Salamat Napakabait mo naman. Bonus, ang ganda mo pa. Siya nga pala, ako nga pala si Renz. Myla. Salamat alis na ako. Sige, ingat ka. Pre, Orange, anong ginagawa mo dito? Wala, napasyal lang. Nainip kasi ako sa bahay. Hindi ka kasi maghanap ng nobya mo para may pinapasyalang ka tuwing day off mo. Balang araw, may papakilala din ako sa'yo. Malay mo, kabarangay mo pa. Ha? Sino? Meron akong nakilala. Myla ang pangalan. Napakagandang babae. Siya nga pala, pre. Meron ka ba dyan? Pwede nga ako. Wala pa pre, baka next week pa akong magkakameron. Ganun ba? Sige, babalik na ako next week. Paano? Alis na ako Sige pre, mag-iingat ka. Chat na lang kita pag meron. Sige. Hello, pre. Hello pre, meron na ako dito. Kukuha ka ba? Oo, sige. Puntahan kita mamaya dyan. Sige pre, itatabi ko na yung isa para sa'yo. Sige, pre. Salamat. Pre, pasensya na. Ngayon ako dumating. Pre, ito na yung kinukuha mo. Sige, pre. Salamat. Sige pre, mag-iingat ka. Pabili po. Yun. Sabi ko na nga ba, may hintay at makikita kita ulit eh. Ikaw talaga napakabulero mo. Hindi naman. Kasabi lang ako ng totoo. Ano ba kasing sadya mo dito, Renz? Bakit nandito ka? Sa totoo lang, hindi ko kasi nakuha yung number mo noong nakaraang linggo. Kaya ngayon, nagpabaka sakali ako. Myla, pwede ko ba makuha yung number mo? E di pag kinuha mo yung number ko, di wala na akong number. Ikaw talaga, pinapasaya mo yung araw ko. Baka mamaya, hanapin na kita lagi niyan. Ang dami mo pang sinasabi. O, eto yung number ko. Salamat Sige, alis na ako. Sige, mag-iingat ka. Pabili po. Renz, napatawag ka. Myla, labas tayo bukas. Pwede ka ba? O sige, mga anong oras ba? Mga 3 PM siguro.
Sunduin na lang kita dyan. Okay, sige. See you. Anak, sino yung Renz na kausap mo? Ah, kaibigan po ni Franz. Sinong Franz? Yung Tagalooban ba? Opo, ma. Hay nako anak, huwag kang sumama doon. Marami akong naririnig tungkol sa kanya. Pero ma, kaibigan lang naman ni Renz yun. Hindi naman si Renz mismo. Tsaka si Renz naman ang susundo sa akin, hindi si Franz. Kahit pa, kung gano'n ang kaibigan niya, maaaring gano'n din siya. Anak, makinig ka sa akin. Ayoko mapahamak ka. Basta ma, huwag kayong advance mag-isip. Pero anak, Sige na ma, papasok na po ako sa kwarto. Pre, pupunta ako dyan sa inyo. Bibili ako ng isa. Sige pre, may isa pa ako dito. Sa'yo na lang. Sige pre, hintayin mo ako dyan sa bahay nyo. Pre! Oh, ito na pre. Salamat pre. Pre, may lakad ka ata. Oo pre, may lakad kami ni Myla ngayon. Aba, binata ka na. May nobya ka na pala. Hindi pa, niligawan ko pa lang. Sige na, baka hinihintay ka na ni Myla. Sige pre, sa ulitin. Ingat. Myla? Renz! Tara na. pasensya na anak. Kailangan kitang ilayo sa kanya. Masama ang kutob ko anak. Bakit ba ma? Anak, parang awa mo na. Makinig ka kay mama. Umuwi ka na. Kasi hindi pa natag ang loob ko sa kasama mo. Hindi sa kinokontra kita, anak. Mahal ka lang ni mama. Ayaw lang kitang mapahamak, anak. Oo na ma, uuwi din naman ako. Sige na, bye. Pasensya na kung dito lang kita dinala. Ano ka ba? Okay lang yun. Hindi naman ako choosy eh. Siya nga pala, saan ka palang katrabaho? Ah, wala. Nandun lang ako sa bahay. Tinutulungan ko lang si mama. Ah, ganun ba? Sige, may merienda na tayo. Sige. Oh, walang kikilos na masama ha. Kuya! Bakit Ano kuya? ibig sabihin nito? Kayo ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo na lang. Ano man ang inyong sabihin ay maaaring gamiting pabor o laban sa inyo sa anumang hukuman. Kayo ay may karapatan ding kumuha ng tagapagtanggol na inyong pinili. At kung wala kayong kakayahan, ito ipagkakalob sa inyo ng pamahalaan. Ge, dali na yan! Sir! Sir! Mama, sana sa paglaya ko, tanggap mo pa rin ako. Makikinig na ako sa'yo. Mahal na mahal kita, mama ko.